my channel. In this video, I will share to you guys these tips na hindi pa alam ng iba. So, hindi ko nila lahat kasi last year pa ata to update ng Instagram. Pero ngayon ko lang nalaman. So, let's start! So, first, open natin yung Instagram and go to your story. First is Collage. Then, mag-set muna tayo ng background. I took a picture of my hand para meron tayong background. And just click the pen sa taas if gusto mong pumili ng ibang kulay. Tapos, click nyo yung kulay na gusto nyo and hold the screen. So, don't forget to click the done. Yan. Then, after the background, pwede na tayo mag-collage. Open natin yung gallery and choose the photo na gusto nating i-collage. Then, click the photo and copy. Back to Instagram story and makikita nyo lalabas na lang siya sa may baba. So, itap nyo lang yung photo then ma-attach na siya dun sa ine-edit natin. So, same lang nung nauna, copy lang ulit natin yung isasama nating photo, then tap, and ayusin lang natin, adjust, and then repeat lang sa kasunod kung ano yung ginawa natin nung una, ganun lang din siya. And that's it guys. So, nakapag-collage na tayo sa Instagram. So, ganun lang siya kadali. Next is color and eraser. So, first, choose a photo. Yung kanina na lang ulit. Then, click the pen sa taas. Tapos, pili ka ng kulay na gusto mo. Tap the color and hold the screen. Then, tap the eraser, yung sa taas, yung pang-apat. Yan, tapos pwede mo na siyang burahin. So, parang ang purpose nito is pang-style lang, kumbaga. Then, try din natin yung pangalawa na pen, which is lighter yung color niya kasi dun sa nauna. Ang cute, no? Kasi color pink. So, same lang din. Pag buburahin mo, meron na siyang style. So, pwede nyo rin siguro try yung heart shape. Kung anong gusto nyo. Ako kasi mas gusto ko yung parang bura-bura talaga. Next is yung live photo to boomerang. So, dapat yung photo na pipiliin nyo ay yung live, hindi yung normal picture lang. So, usually, makita mo yun sa live photos. Then, select. So, alisin nyo na lang yung date if di naman siya kailangan. Tagal mag-loading. So, ang gagawin lang natin para maging boomerang yung live photo is i-hold lang natin yung screen. So, ayan, boomerang na siya. So, yun, tatry ko siya sa kamay ko kasi ganun yung nakita ko sa YouTube. May nag-video din. So, hindi ako magkaigay. Ang hirap. Hindi talaga ako maalam. So, yun. Tingnan natin sa photos. So, yan lang po talaga yung nakayanan. Ang pangit. So, ayun. Basta yung live photo, pwede na siyang maging boomerang. So, pwede ka mag-take ng photo and then punta ang Instagram, magiging boomerang na siya. So, yun. Pwede na siya. Kasunod, text color. So, ito pinaka-common sa Instagram.
yung maglalagay ng caption sa picture. For example, Instagram. So you can choose the color na gusto mo. Pink, blue, green, yellow. So ito yung bago para sa akin. Just select all and select the color. Tapos sabay mong i-move yung daliri mo. So ayan, nagawa ko rin. Parang 10 times ko atang ni-try bago ko nagawa. So meron din ako nakitang shadow effect sa text ng Instagram. So all you have to do is to copy, then add, then paste it. So bali dalawa na siya. So different color dapat. So para mag-reflect na yung... So yun, may shadow na. Easy lang siya. Next is crop. So, select ulit ng photo. And then, actually, nahanap ko yung painting. So, yun. Itong picture na to ay medyo wide. So, to avoid na may space siya sa taas at baba, ang kailangan lang gawin ay i-crop yung mismong picture. So, punta tayo sa mismong picture sa gallery. Then, edit. Then, crop. And then, makita nyo sa may right side, sa baba, yung maraming box. Select 9 is 16. Save. Then, go back to Instagram stories. Then, select nyo yung na-edit nyo. So, yun. Fix na siya yung size niya. No need to adjust or something. Mute and hide. So, you can mute the story of whoever you want. Just hold the story. Then, lalabas na dun kung gusto mong mute. So, this is my friend, Kaisel. Siyempre, di ko mute. Kamalaman. Char. Let's go to hide. So, punta kang settings, privacy and security, then story controls. So, you have two options, hide story from at close friend. So, mas okay gamitin yung hide story from a specific person. So, kung isa or dalawa lang naman yung tao, ito yung gamitin mo. And then, sa close friend naman, kung mas madami na yung tao, ang ayaw mo makakita ng story mo, huwag ka na lang maglagay ng story. Hindi, joke lang. So, close friend na lang. Piliin mo mga taong ka-close mo at kilala mo talaga personally. So, additional tips na lang but not related sa stories, yung active status. So, makikita mo yung last seen sa messages. So, makikita mo dun kung 1 day ago or 1 hour ago, 5 minutes ago. But, kung gusto mo, wala makakita ng last seen mo, you can turn off sa settings. So, settings, privacy, and security. Then, activity status. Then, lalabas na yung show active status option. Thank you for watching, guys. So, please don't forget to like and also subscribe to my channel. Thank you.